Sigurado hindi ako pumalsik. Ang sara, lagay ko lang to. Come, tiri. Bogo! Bogo. Bugo. Dalawa po. Relax lang. Shen! Lamang tayo. Bogo. Bogo mo ba na? Bogo, come. Bogo. Right for session. Saan tayo? Panggaling? Kanan? Dito kayo, sir. Tingnan. Kapit ka, para may pwersa ka. May pwersa ka dyan sa ano. Oh, guna? Sir, okay na po. Yun na lang kulay, cream. Ano ba ito? Dito, hindi dyan. Wala dyan, boy. Finish niya siya. Ito. Shen! First timer ata, sir. Hindi, pangalawa niya na po yan. Ito yan. Come, boy. Come. Baliktad, Baliktad. Wala dyan ang butas. Yan. Dito. Oh. Yan, ayun. Okay. Uy, matutumba ka. Relax, boy. Karga kang atat. Okay. Karga. Alright. Okay. Kompito sa mga babae. Ginatan mo. Oh, hindi na po malagsak. Sakto lang back time. Opo. Ilang minutong ba ito? Session. Kaya itong 2 to 3 pwede na. Okay na, boy. Ha? Mahina pa buga mo eh. Kaya pwedeng bitawan pag mahina pa ang buga. Baba na. Sir, pwede nyo na ibabasa. Igot na natin. Hilain nyo. Pasko 5. Tama na. Baon na. Iyak na yung baba. Sir, dito po. Dito po kayo. Yeah! Ayan na. Sasaktan na. Lumalaki na. Lock and load. Lock and load na. Relax, boy. Good job, bro. Ganda rin pala ito. Maganda rin, sir. Paras lang naman to, sir. Naghanap ako ng German Shepherd. May sinabi, sir. Babae. Na tuta, sir. Sige, sir. Sabihan ko kaya. Dun sa tropa ko, sir, nanganak yung ano niya. Zero niya. Request yung boss ko. Kaya ayaw maglambing. Ah, sir. Sige, sir. Kung may available pa. Babae po. Maganda ba? Tama po. Dalan na ang German na nag-breed niya. Nag-bugis ba yung panimalagarit? Bakit? Hindi ko po alam. Kailan kayo? Tagal na po yun. Naarisan po ata yan. Dito ko muna ikulong ano? Eh, dito. Kasi sira yung binasak niya yung kulong niya. Lalagot. Inilabas ko. Ilan. Nawarak-warak na yung gate niya. Yan para hindi siya masyadong malikot. Oh, mas maganda, sir. Tago niya. Mas maganda ang magbubuntis ang nakatago. Kung na-stress kasi, sir, hindi magbubuntis. Hindi ko tuloy. Good, Second yeah. na regla niya na ito eh. Takpo po. Hindi ko alam ganitong kulay, sir. Saan Ilang kinuha araw to, ang sir? kwan? Kabayan ba? Ah, Regalo lang yan sa... ganda. Ganda ng kulay niya. Anong kwan siya? Ilang araw ulit bago shootan? Susunod na araw po. After One the day. other day. No po, every other day po. Para makapag-replenish pa tayo. Makapag-produce po ulit ng similya. No, boy? No. Gusto pa niya kaya. Sir, Yan. pwede pa po. Kita mo naman yata yung certificate niya. Yes po. Dalawa siguro. Kaya tatlo. Marami pa naman mga anak kong nabil dyan, di ba? Ang dami, sir. May 14, 16. Pinakamaswerte mo na yung 16. Pero Pero di ba siya nahirapan? Pero pag una lang, sana konti lang. Anim. Oh, ang German naman, sir, konti lang mga anak, kaya konti pa. More than 8 lang ang German. Marami rin. Marami na po.
Magagandang quality na yung mga ganun. Gusto bang malis yan? Opo. Hintay nila. Nakapag-ano na rin ka, nakapag-shoot na rin ako ng German sir. Nabuan na. Sa Manalda. Gaganda din. Anak sir, parang Belgian lang din. Gaganda rin ang tsura. Ang ganda naman kasi itong Belgian Loyal to, di ba? Oh yes sir. Kapilin mo eh. Ang likot lang pagkabata ka. Mas balik pa po. Yung retriever ko, ang likot masyado. Sir. Golden sir o lap? Golden. Malikot Yung yung lap ko namatay. Ayun po. Ayun, tayo nakaloyal. Lap. Pangalawa lang ang golden. Kaya nga nagkakaroon ako nun. Kaya ano, yung retriever. Ano magandang i-concentrate sa retriever? Labrador din. Labrador din sir, para goldador. Kasi kung ipaparis mo pa sa iba, na magkapapangit na. Opo, hindi na, wala na sa itsura sir. Parang yun nag-mix ng ano sir, Belgian saka Great Day. Tawa ko ng itsura niya. Hindi yung matangkad, di ba? Matangkad nga sir. Payat. Payat. Ilan lang po may Great Day dito. Si ano po si... Anong bawal dyan? Bawal naman ng painumin. Ano ba kinakain niya sa table food po? Hindi. Dog food din. Ngayon sir, bawal pa inamin mamayang gabi na. Nasa kami tubig na. Alisin mo yung tubig niya. Pogi, picturean mo na kami ka. Patayin mo muna itong camera, picturean mo kami.